Hi, welcome to my YouTube channel, and today is another morning, another blessing, and another vlog with my hubby again. Okay, hindi kami makalabas ngayon dahil masama ang panahon, at saka paminsan-minsan naman ay mag-stay naman kami ng bahay pag Sabado kasi nakakapagod na rin, okay? So, our topic for today is about the kimono and yukata. The Japanese kimono and the yukata. Okay, so, nung unang panahon daw, ang mga Hapon ay wala pa daw mga damit na ganito. So, ang sinusuot lang ng mga Hapon is yung ganito, yung yukata. Pag sinabi mong yukata is hindi siya kimono, parang ano siya eh, kasi yung tinatawag na mga kimono is, mamaya explain ko. So, explain ko muna itong yukata. Itong yukata is ginagamit nila ito for, halimbawa, pambahay, pangpunta kung saan-saan, dati, nung unang panahon. So, ngayon, ang pagsusuot ng yukata is, ito kasi is simple na yukata, pwede siyang pantulog, pwedeng pambahay, pwedeng pagpunta sa mga Japanese bath, Japanese public bath. So, ang pagsusuot ng yukata is, meron niyang sinusunod sila. So, ang pagsusuot ng yukata is, ang lalaki daw, ano ba to? Kanan nasa baba yata yung kaliwa ang unahan pag ang lalaki is nasa ibabaw yung kanan. Hindi na intindihan, no? So, ganito daw pagsusuot ng yukata. Yung babae is, yung kanan is, kinakailang papantay mo daw siya sa paa, ganyan. Ito kasi is mga pantulog lang sa Hapon is, mga parang panjama. Iba pa yung yukata na panlabas, pampunta sa party. Ito is yung parang pantulog nila nung unang panahon. So, i-explain ko lang kung paano talaga ang pagsusuot talaga ng yukata. Kasi nung nagtrabaho ako nun sa hotel, nag-waitress ako nun sa hotel, ang suot namin is mga yukata. Meron kaming yukata ng pan-summer, meron kaming yukata ng pang-winter. So, ang pagsusuot daw ng yukata is kinakailang pantay yung haba niya, yung haba niya. And then, yung babae daw is nasa ibabaw, nasa ilalim yung kanan. And then, ganyan. So, kinakailangan pantay yung pagsusuot mo ng damit. Ay, ng haba. And then, ito is yung simple yukata lang. Itatali mo siyang ganyan. Ayun. Itatali mo daw siya ng ganyan. Dapat daw hindi kita. Basta tali mo siya ng ganyan. Tapos, pag naitali mo na siya, marami kasing proseso. Meron kasing nilalagay na ribbon sa likod. Ito is simple lang dahil ito is mga pantulog. Kinakailang hihilahin mo daw siyang ganon at yung kamay papasok mo para maging ganyan. Pantay yan pag sinabi, ohayo gozaimasu. Okay, so mamaya explain ko sa taas kung ano ang pagsusuot talaga ng yukata at kimono. So ito is very simple lang kasi ito is pantulog lang ng Hapon at saka ito yung unang pambahay ng mga unang panahon ng Hapon. Okay, so tara, let's at explain ko sa inyo kung ano ang talagang pagsusuot ng tamang yukata at pagsusuot ng kimono na may pangkasal, may pampatay. Yung pangkasal is yung talagang white na white siya, kagaya ng sinuot ko nung ako ikinasal before, nung ako'y bata-bata pa, na ikinasal ako ng talagang Japanese kimono na pininturahan ang mukha ko ng puti. And then meron ding Japanese kimono na pampatay, yun is a black. And meron ding kimono na
pang 20 years old yun is yung pag ang mga Hapon is 20 years old na pinagsusuot nila ng talagang mamahaling kimono, kagaya nung anak ko nag 20 years old, pinagsuot namin talaga siya ng mamahaling kimono dahil yun ang isusuot niya pag siya iikinasal. So, I'm sorry dahil ayaw pa mag-asawa nung anak ko kaya hindi pa niya maisuot yung kimono na binili namin noong nag 20 years old siya. And mamaya explain ko kung ano ang ibig sabihin ng geisha, kimono, and yukata. Okay? So, kanina yung in-explain ko is yung about the Japanese yukata. And then, yung kaninang in-explain ko is yung Japanese yukata na pantulog lang. And then, now, i-explain ko naman sa inyo yung Japanese yukata na pwede mong ipanlabas ng bahay or pwede mong pag manunood ka ng Japanese o matsuri. So, mostly ang mga Japanese is nagsusuot ng yukata na ganyan na very casual kapag umatsuri or festival ng Hapon, sila nagsusuot ng ganyan. So, kapag ang yukata is nakita nyong may mga ribbon dito, like ganyan yung suot naming mag-ina na may mga malalaki ditong obi, is yan yung tinatawag nilang the yukata ng festival ng Hapon, yung omatsuri. So, ayan is traditional ng mga Japanese pagsapit ng summer, sila nagsusuot ng ganyan. And may mga isinusuot pa sila na kung ang dami niya, may mahanteng, may Japanese yukata, meron yung fundoshi, yung yosho, yung parang pag nagsasayaw sila, yung parang sa atin is yung nagsasayaw. Sa Ubando, meron din sila dito sa Japan na nagsasayaw sila kapag araw ng mga god nila. And then, itong yukata is pwede nila yung isusuot nila yan sa pagse-celebrate ng ano yon, basta pagse-celebrate yan, isinuot yan ni Mitsuki kailan ba yan, matagal na yan, nung siya ay nag 18 years old si Mitsuki, inuwi ko ng Pilipinas dahil yun ang kabilin-bilina ng tatay ko na kapag dumating na yung anak mo ng 18 years old is dito mo siya ididibu sa Pilipinas. So ang pinaka-title niyan is yukata ng tradisyon namin dito sa Japan and yukata ng tradisyon sa Pilipinas. So, pinagsuot ko si Mitsuki ng yukata dahil yun ang gusto ng tatay ko at saka yung mga, anong tawag doon, yung balintawak na yung mahahabang ganyan. And ang tagal ng panahon noon and umarkila lang ako ng barong Tagalog nung mag-ama ko, tsaka yung suot ni Mitsuki na anong tawag doon, yung parang kay Imelda Marcos na yung ganon, na nung panahon na yun is very mura pa yung mga rental, na rentahan ko siya ng mahigit isang lapad, that is equivalent to 5,000 pesos na ang ganda-ganda nung yukata ni Mitsuki dyan. And gustong-gusto yun ni tatay nung nakita yung anak ko na nag 18 years old sa Pilipinas and hindi pa naman uso nun yung mga hotel-hotel. So, yan is ginawa lang namin sa bahay. Umarkila lang ako ng mga waiter. Tapos pinadaan ko lang siya sa red carpet. Doon is tuwan-tuwa na yung tatay ko. And then, yan is harapan lang ng bahay namin. So, dyan makikita nyo kung paano kami nagsuot ng yukata dyan. Actually, yung suot pa nga ni Papa na yukata is pantulog ng Hapon eh. Kasi bigla ang uwi kami nun eh. Nung sinabi ko na, oh, naka-order na kami ng ticket, dyan gaganapin yung 18 years old ni Mitsuki. So, kinabukasan, uwi kami ng Pilipinas, and then kinabukasan, rental ako ng Philippine. Ang bilis ng pangyayari. Talagang,
punta kami dito, punta kami doon. Tapos ako lang ang nagsuot niyang kimono, yukata naming mag-anak dyan. And then, yun, natuloy yung kanyang 18th birthday. And then, pagkatapos noon, pinagsuot ko rin si Papa ng Japanese, ay, ng Tagalog. Tagalog na, ala yan, yan nakikita niyo kulay dilaw. Yan is, pinagsuot ko yung mag-aama ko ng barong Tagalog. And ako din, nagsuot din ako noon. Sobrang, ano ako dyan, sobrang stress ako dyan nung panahon na yan. And ang bilis ng panahon, ngayon is 28 years old na si Mitsuki. Nung kami umuwi dyan ng Pilipinas is 18 years old lang siya. Tapos ngayon, dalagan-dalaga na yung anak ko. And very sad na ayaw pa niya mag-asawa kasi nag-e-enjoy pa daw siya sa buhay ng dalaga. And then, eto naman yung bata pa sila ni Kenchang at saka ni Alisa May na pinagsuot ko rin sila ng yukata. Kung nakikita niyo dyan, yung suot ni Alisa May na yukata is yan yung yukata ng pag magse-7 years old dito, ang bata is ganyang colorful ang mga yukata nila dito sa Japan. And yung suot ni Kenchang, 7 years old yan, is yan yung hanteng. Hanteng na pambatang lalaki, yan naman yung tinatawag nilang yukata, hanteng ng magse-7 years old na batang lalaki. And then, ito naman yung wedding kimono dress ko nung ako ay ikinasal. And ayan is sobrang-sobrang bigat. Sobrang-sobrang hindi kami makabili niyan. Kasi napakamahal niyan kung bibilhin. Pag bumili ka ng kimono na pangkasal is para ka nang nagpatayo ng bahay. Basta mahal yan. So hindi kami bumili ng damit na kimono na pangkasal dahil super mahal niyan, kaya nagrental na lang kami. And kasama yan doon sa pag magpapakasal ka sa hotel, kasama na yan doon, package deal na yan. Nando doon na yung handa sa hotel, yung location sa hotel, yung ilang suot ka magpapalit ng damit sa hotel, package deal na yan ng hotel. Mahal din yon. Kaya lang, sabi ko kasi kay Habi nung wag na kami magpakasal. And sabi ni Habi, minsan mo lang mararanasan yan sa buong buhay mo na magsuot ng Japanese kimono wedding dress. So, bibihira sa mga Pilipina siguro. I'm so blessed dahil, ayan, nakapagsuot ako ng ganyan. And ayan, ay bali. Bali, 3 months na, ay 2 months na salary ni Papa. At super mahal din yung binayaran dyan ni Papa. And gusto lang niyang mapatunayan sa akin na, alam mo yun, nagaano niya ako kamahal. Kaya pinagsuot niyan ako ng ganyang kamahal din na kimono. Yan is ang tagal niyang isuot. Super. And bago ka isuot niyan, is pipintahan nila yung mukha mo ng puting-puti. And ano yan is sa buhok, ipapatong nila yung parang, alam mo yung para siyang buhok ng hapon noong unang panahon, ang bigat-bigat niyan. Tapos yung kimono ko sa loob is ilang patong yan eh, ilang damit yan sa loob eh. At sinabi sa akin, nagbibihis sa akin noon sa hotel na, Mrs., wag na po kayong magpanti kasi ang hirap yung pag-iihi. Eh syempre hindi naman ako sanay nang walang panti, kaya ang ginawa ko, nagtong na lang ako noon para alam mo na, pagkaliwa, iihi ka na lang doon. At saka bago ako pumunta ng toilet, ang dami kong alalay kasi iihi po ako. Isa-isa nilang yung bubuklatin sa taas, tapos upo, iuupo kang dahan-dahan, higiting kang dahan-dahan. Excuse me. So yan, higiting ka nilang dahan-dahan and saka uli nila yan isusuot. So, super talaga na experience ko yan kung gaano kahirap ang magsuot ng Japanese wedding kimono. And pagkatapos noon, meron pa silang tradisyon na hindi lang sa hotel, dadaling ka pa sa otera niyan. At saka merong step yung lakad nila diyan. Kumbaga, ting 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 ting.
meron silang lakad na talagang, alam mo, parang ang robot. Dibilang ang lakad mo dyan. So, pagkataya kay Papa, okay lang yan kay Papa kasi, ano lang, hindi masyadong mabigat pag lalaki eh. Tsaka tingnan niyo yung suot nila, imbis na nakasapatos, hindi, meron silang geta. May geta yan, yung geta, yung sandalyas ng Hapon. Yung sandalyas ko is mabigat din yun, ang sakit din yun sa paa. Imaginin mo na 7 hours akong nakaganyan, 7 hours kami na nakatindig kang ganyan na habang yung mga guests is nagkakainan, nagkwekwentuhan. Samantala kami dalawa ni Papa, nakaganti lang. Sabi, Diyos ko, ang tagal, ang tagal matapos. Nung natapos na yan, sabi ko sa'yo, nung tinanggal na yan, 7 hours yan akong nakaganyan, nung tinanggal, nakahinga din ako, tsaka ang sakit niyan sa likod dito. So anyway, yan yung tinatawag na Japanese wedding kimono, and yan is white, and then meron pa yan, kapag patay naman, is black. Okay, and I hope na kahit papano, na-explain ko sa inyo ang Japanese culture, kung ano ang difference ng yukata and kimono. Hindi pag nakakakita kayo ng komo, nakasuod ka ng parang kimono rin yun, kaya lang meron niyang mga okasyon. Yung kimono na tinatawag is yung wedding kimono, yung kimono pag maglilibeng sa patay, may geisha, yung mga suot ng mga geisha na ang puputi nila yung parang Japanese doll talaga sila. And geisha is the most famous yan dito sa Japan. Kapag sinabi mong geisha is high level sila na mga, ano yung mga, kumbaga, nag-i-entertain, parang nagsasali ng mga alak, nagsasayaw, yun ang mga geisha. And yung mga yukata naman is parang casual yan. And one more thing. Nung unang panahon pala, ang mga Hapon ay hindi rin nagpapanti. Kagaya sa Pilipinas. Kasi yung lola ko, nung unang panahon, yung nanay ng nanay ko na tiga Batangas, si Nanay Bitang, ay sumalangit ang kanyang kaluluwa nung maliit pa ako, ang favorite noon. So si Nanay Bitang, kapag ipupunta ng San Pablo at yun ay iihi, nakakimono rin yan, yung mahahabang damit na kapag iihi siya is walang panty. Ganern din ang mga Japanese. Hindi rin sila nagpapanty ng unang panahon. So okay. Ayan, na-explain ko na sa inyo kung ano ang difference ng kimono and yukata. So, okay, dyan na natatapos ang ating vlog for today, and I hope na may natutunan kayo about the Japanese kimono. Okay, guys, again and again, it's me, Aiko Sekiguchi from Japan, and see you later, alligator!